Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, we are going to... Okay, update lang guys, okay? Ay, ang puti-puti niya. Nyara guys. Take 2! Hi guys! Welcome back to my channel. So in today's video, this is just a very quick update. Okay, so on my Mistine, okay, Mistine product that I reviewed on my bikini line, my butt, and my groin. Ano na ba talaga? Nag-work ba siya or ano? Ano bang masasabi mo, Day? Ano ba? Ano ba siya? Nag-work ba siya? Ano na ang nangyari? May progress pa sa ating bugan? Ano ba talaga? Ano ba ang masasabi ko sa kanya? Alright. Wait sa ha. Okay, yan. Clear as a day na. Okay, so I'm just gonna make it a quick review about this Mistine Bath and Balm. This is a tomato plus collagen whitening cream. This is a Thailand writing right here, so I can't really tell you what is in there. And then ano ba? I'll try to use my glasses guys kung ma-read ko ba talaga siya. Okay, this I got in a store in one of my friend's store. Okay, and this is 299 pesos. And how long did I use it? I used it for 3 good months. Okay, so wala na siya. Empty na siya. Okay, I use this mostly in my groin tsaka bum. Okay, I have like how you call that, little bumps right there, and nawala naman din siya. For whitening, yan, dyan tayo hindi masyadong satisfied, okay? Hindi siya nag-whiten kasi maputik yung ating dyan. Super putik. Hindi siya nag-work, okay? So, pero ang gusto ko siya kasi very siya sa skin, very soft siya sa skin, guys. Tapos, pag meron kang rashes, I think it's going to help you. Kasi sa akin, talagang parang malambot, ang lambot-lambot niya sa skin. Type na type ko siya. Yung amoy, hindi masyado. Wala siyang scent, which is good kasi baka ma-irritate yung dyan mo, diba? Okay, maganda siya so far. During also, when I was using it, nag-try din ako puputiin ng, kasi meron akong, diba, meron ako nito, RDL, diba? Sabi nila, effective daw for peeling. Ginawa ko siya under for about mga yata, how many times? Mga 3 times yata kung ginamit ito under. Pero, kasi nga, nagpapanty ako, sometimes yung panty ko, siya, yung masikip. So, lalong umitim na yung line sa where yung garter ng panty, parang doon na focus yung darkness. Nawala ng konti through yung peeling through peeling siya, guys. Maganda siya kasi yung feeling na nagpipeel, feeling na nagpipeel. Siya, it's a nice feeling. Feeling na naman. Gusto ko talaga yung nagpipeel yung balay kasi feel ko, yes, nawala na yung darkness. Pero hindi, pag ganun pa rin siya, brownish dark pa rin siya doon. Parang ayoko na yatang mag-try ng ibang products kasi baka lalong siya, the dark. Kasi nga sa panty ko, yung ganun, hindi rin ako mahilig na walang panty pag nagtutulog. Tsaka maluwag na panty at daytime, no? Parang siya. There's a lot of work to do pag ito yung ginamit mo kasi first thing, when the peeling happens, dapat talaga lose everything, shorts, or dapat skirt ka lang, tapos loose panty.
Parang hindi ko yata kaya yun. So, yan lang ang ating guys, update. So far, hindi ko na lang maipapakita yung ko, groin. Diba? Nakakaloka naman yun. Kasi itim na itim talaga siya. Hindi ko mapapakita yun. So, wala tayong picture. Okay? Kasi hindi siya successful. Hindi ako nag-success. Kasi I rather just not do it. You know? I don't want my skin to get worse kapag ang best way lang talaga para sa akin, yung peeling lang talaga. Okay? And ito, nagka-itchy ako konti lang. Hindi masyado. Kasi sa, ko dito, sa underarms ko, grabe, super yun. Pero, meron pa rin siyang itchiness. Kaya, I think I'll not gonna do peeling. Maybe, I have one product from SkinMate, diba? Yun pa rin yung, niya eh. They have the same, like, procedure, no? You put it and then magpipil siya. Okay? Maybe I'm going to try it, but we'll see. Okay. Alright guys, so ito na lang muna ang ating update sa sa ating groin singit na maitim. Hindi pa rin siya kuminis. Hindi pa rin siya kuminang. Hindi pa rin siya bumisilak. Ganun pa rin siya. Okay, pero sa naman, sa texture niya, okay naman. At least happy ako doon. Okay, guys, thank you so much for watching. And if you like this video, please give this a thumbs up. If you haven't subscribed to my channel, please subscribe. And that's it. Till then, bye.